Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Magandang araw butihing taga-salaysay. Ako nga pala si Maricar, 33 anyos. May nais lang akong ibahagi tungkol sa kakaibang karanasan namin tungkol sa aswang noong aking kabataan. Hindi ko na lang ididetalye lahat maging ang lugar at paniguradong buhay pa rin magpahanggang ngayon ang mag-asawang aswang na iyon, maging ang kanilang mga anak. Ganito ko sisimulan ang kwento. Nakapag-asawa ng mayamang negosyante ang aking pinsan na si Laika. Kaya nagpasya itong kunin sa aming baryo ang kanyang mga magulang at siya na rin ang magpapatapos ng pag-aaral ng kanyang mga kapatid. Ibinili ni Ate Laika sa aking ama na kapatid ng kanyang ama na ebenta na ang kanilang bahay at sa amin na lang daw ang pera. Tulong na rin niya sa amin. Sobrang bait din kasi ng kanyang napangasawa kahit mayaman ito. Taong 1997 kung hindi ako nagkakamali. Kasi 8 taon lang ako noon at hindi ko malimutan ang bahay na pag-aari nila ni Ate Laika. Mas maganda iyon kaysa aming bahay dahil yari sa tablon at maging ang bintana ay jealousy style. Ngunit tablon lang pero sobrang gandang tignan. Kumbaga sa mga panahon ng ito ay ito ang mas attract at era. Native na siya naman talagang uso noong araw. Ang bubong ay makapal na kugon at ang sahig ay naging kulay itim na at kumikinang. Dahil sa palaging naka-floor wax at laging binubunot o yung lampaso. Mahilig din sa pag-uukit si Tito. Kaya ang daming nakadisplay na mga gamit na yari sa kahoy na inukit gaya ng mga kabayo, anghel, at kung ano-ano pa. Sinabi ng mama ko na doon na lang kami lilipat kasi mga 30 metros lang ang distansya mula sa aming bahay. Total naman daw ay binigay na iyon sa amin. Subalit ayaw ni Papa kasi may presyo iyon kapag naibenta. Pwede nang ibili ng mag-asawang kalabaw na siyang plano ni Papa upang dumami at magamit sa pag-aararo sa bukid. Mura pa kasi noong araw ang kalabaw. At yun nga, naibenta nga iyon ni Papa. Kaagad niyang binili ng kalabaw ang kita mula roon. May nabili pa siyang isang sakong bigas na mais na siyang madalas naming pagkain noong araw. At ang mag-asawang galing Antique ang nakabili ng bahay. Maliit pa lang ang kanilang anak noon. Kaidaran ko iyon at sobrang ganda. Napakakinis ng kutis at pangmayaman talaga. Kaya lang ay hindi sila marunong makihalubilo. Kapag napasilip ako sa bintana at nagkataon na may tao, ay kaagad na sinasara nito. At sobrang kakaiba ang kanilang mga titig. May mga itinatagong galit gayong hindi naman kami magkakilala. Minsan, gusto kong kunin ang atensyon ng anak nito para makalaro. Subalit parang takot itong makakita ng tao. Nag-aaral na ako ng grade 2, subalit ang batang iyon ay lagi lang na nasa bahay. Nakabili rin ng sakahan ang mag-asawa, kaya ang lalaki ay laging naroroon sa bukid at hapon akong uuwi. Iyon nga palang tumulong sa kanila na mabili ang bahay ay nakatira sakop rin ng aming baryo. Sa malayong sityo nga lang. Subalit hindi lingid sa halos buong naninirahan ng baryong iyon na lahing aswang ang nasabing kaanak. Pero hindi naman lahat ng mag-anak na may lahing aswang ay aswang na rin. Depende pa rin iyon. Pero yung bago naming kapitbahay, masyadong halata yata. Galing kami noon ng paaralan ni Mama kasi hatid sundo niya ako
dahil kalsada ang lalakarin at natatakot siyang baka masagasaan ako. Hapon na kaming nakarating ng bahay dahil dumaan pa si nanay sa gilid ng irigasyon upang manguha ng talbos ng gabi at ng takway nito. Pagdating namin ng bahay ay kaagad akong nagbihis dahil mag-iigib din ako ng tubig. Yung kuya ko kasi noon ay wala na naman sa bahay. Paniguradong nasa kapitbahay na naman. 2 lang kaming magkapatid at 5 taon ang agwat namin. Pero napakatamad ng kuya ko kung iyon noong kabataan namin. Sobra. Kahit mag-igib ay nahihiya. Ewan ko kung nakakabawas ba iyon ng kagapuhan para sa kanya. Habang nagtatanggal ako ng butonis ng aking puting uniforme, ay napasilip ako sa kabilang bahay dahil magkatapat ang aming bintana. Ganoon na lang ang pagbilog ng aking mga mata nang makita ang kaidaran kong bata. Tila nagsasanay itong lumipad at kinakampay nito ang 2 kamay at kung minsan ay umaangat pa. Sa nakita kong iyon ay biglang tumambol ang aking dibdib dahil nakakatakot iyong tignan. Pakiramdam ko ay lumubo ang aking ulo. Ilang beses ko ring nakita ang pagtaas baba ng bata habang kinakampay ang mga kamay. Namataan kong papasok ang ina nito at may bit-bit na mga kahoy na panggatong. Kaagad akong bumaba sa kusina upang hindi ako makita ng ginang. Naabutan ko si mama na gumagawa ng apoy para magluto na. "Ma, pasama ako kay kuya mag-igib ng tubig." Pakiusap ko sa mama. Kasi nga, nasa takot stage pa ako ng mga sandaling iyon. "Tawagin mo nga yon. Siya na lang pagbantayin natin dito sa sinaing. Ako na lang ang sasama sa'yo. Tayo na ang mag-iigib dahil hindi na maasahan yung kuya mong feeling mayaman. Kahit mapatay na sa bugbog, ayaw na talaga humawak ng balde." Mahabang dakdak ng ina. Nag-umpisa na naman tuloy mag-rap ang mama. Alright. Kaagad kong tinawag ang kuya. Patagilid pa halos akong maglakad upang hindi ako makatingin sa gawin ng dating bahay nila Ate Laika. Kinagabihan iyon. Hindi ko alam kung sumobra lang ako sa takot at pag-iisip ng kung ano-ano. Kaya sumagi sa panaginip ko ang magandang bata. "Wow, sa wakas ay namamansin ka na rin." Masayang bungad ko nang makita itong nasa aking likuran. "Oo naman, doon tayo sa bahay maglaro, maganda doon. Tuturuan kitang lumipad." Wika pa nito sa aking panaginip. At dahil sabik na sabik ako ay kaagad akong sumama. Subalit nakatayo pa lang ako sa bahay ay bumungad na ang ina nito na sobrang sama ng pagkatitig sa akin. Gaya ng lagi kong nakikita, parang kumakaway pa rin ako dito. At ganoon na lang ang takot ko nang makitang tila isa itong tigre na inilabas ang mga pangil at umungol kaya napasigaw ako at tumakbo pa uwi ng bahay. Sigaw ako ng sigaw habang ang mag-ina ay nakahalakahak. Mas lalong lumakas pa ang aking sigaw nang tila hindi ako umaalis sa aking kinaroroonan. Yung bang takbo lang ako ng takbo pero hindi ako umaabante. Hanggang sa ginising na rin ako ni mama. Hingal na hingal ako at sobrang tuyot ng aking lalamunan. Kaya kinuha ni papa ang lampara at pinailaw. Sa panahong iyon kasi, wala pang kuryente ang baryo namin. Taong 2001 lang kasi, nag-umpisang nagkaroon ng poste ng kuryente sa aming lugar. At yun nga, matapos uminom ng tubig ay sinabi ko sa mama na aswang ang aming kapitbahay. Nagulat pa ito nang bigla kong sabihin iyon. "Hinaan mo nga ang boses mo. Mamaya marinig ka." Wika ng pabulong ni papa. Nagkatinginan pa sila ni mama na tila ba may nakumpirmang bagay.
Biglang may pumapagaspas sa ibabaw ng aming bubungan. Kaya napatingala si Papa at ang kanyang reaksyon ay tila nagulat. Hala, sambit pa niya na tila ba hindi inaasahan iyon. At hindi naman talaga dahil tahimik naman kanina lang. Mag-aalaga nga tayo ulit ng aso dito, Ramon. Hindi na natin mamonitor at hindi na natin alam na may masasamang hininga na palang umaaligid sa atin. Reklamo ng mama sa aking ama. Napatango rin ng Papa, kumporme sa sinabi ng aking ina. Malalaman daw kasi kung may ibang nilalang dahil walang tigil ang pagkahulamang aso sa mga iyon. Mga 2 buwan pa lang din ang paninirahan ng magpamilya sa baryo. Ang lalaking ama naman ay minsan kapag magkasalubong sila ni Papa ay nagkakabati rin naman. Ang asawa lang nito na tila ba gusto ay nasa loob lang palagi ng bahay. Ang babae rin naman ang kaanak ng nasabing bantog sa aming baryo. Kaya walang duda na aswang talaga ito at nagmana ang anak. Isang araw ay sobrang tuwa ko nang may dalang alagang aso na maliit si Papa. Sobrang cute nito, kaya aliw na aliw ako. Itinali ito ng Papa sa ilalim ng silong. Napakabait at hindi umiiyak na gaya ng iba na naghahanap pa ng ina. Subalit kinabukasan ay nawala lang din iyon. Nakakalungkot kasi ang bait. Nagtaka pa ang Papa kung paanong makawala maliit pa lang iyon. Duda ng Papa sa aming kapitbahay. Kaso ay hindi naman pwedeng basta na lang mag-akusa. Kaya ang ginawa ni Papa ay hiningi na lang ang isang aso ni Lolo na malaki na. Taga-kabilang baryo ang mga ito. Sinadya pang puntahan ni Papa at sinabi niyang may aswang na umaaligid minsan sa amin. Simula noong araw na may aso na sa bahay ay walang palya ito kung umalulong sa gabi. Lalo na sa tuwing mag-aalas 6 ng hapon. Nakaharap pa ito lagi sa bahay ng bagong lipat. Mas lalong lumakas ang hinala ng mga magulang ko na isa sa mag-asawang aming kapitbahay ang aswang. Mga 6 na buwan noong manirahan ang magpamilya sa aming tapat. Nang magising ang aking ina sa iyak ng aming aso na halatang nakaharap sa bahay ng mga pinaghinalaan nilang aswang. Dahil amakan ng dingding at may maliliit na butas doon ay maingat na gumabang papunta roon sa tapat ng nasabing bahay ang mama. Saktong pagsilip niya ay lumipad ang isang malaking nilalang mula sa harapan ng pinto ng bahay ng mga ito. Bumulusok pa itaas at ang mga pakpak ay parang pakpak ng anghel dahil kulay puti. Hinding-hindi magkakamali ang mama. Kulay puti ito at malinaw na makikita sa dilim dahil kumikinang ito sa kaputian. Inakala pa sana ni mama na anghel iyon. Ngunit may kasama itong tiktik. Ang ibong gabay ng mga aswang. Simula nang makita iyon ni mama at ipinagtapat sa Papa lahat ay nilagyan na ng mataas na bakod ang pagitan ng bahay ng mga ito at ng amin. Naniniguro ang Papa dahil hindi pa naman namin ka-close ang mga ito. Maging ang mga ito ay halatang ayaw makipag-close at napakailap. Kabilaan ang bigayan at tanggapan namin ng ulam. Sa kanila lang kami atubili sa pagbigay. Lagi kasing nakasarado ang pintuan. Hindi kami sanay kasi sa probinsya namin noon. Sarado lang ang bahay kapag walang tao. Tuwing kakahol ang aso namin o di kaya umaalulong, ay nasanay na kami. Ayos lang din kasi hindi naman sila nang bubulabog sa amin. Hanggang sa halos marami na ang nakakita sa kakaibang katauhan ng babae. Ang sa kabilang purok na malayo naman sa amin ay nakapagkwento na nakita nito ang babae na nakatuwad sa daan. Gulong-gulo ang buhok na parang gustong manugod. Sabi daw kasi nila ang aswang kapag inaatake sa pagiging aswang nito ay nawawala sa sarili
lalo na kapag gabunan. Kahit araw o katanghali ang tapat ay lumalabas ang pagiging aswang. Mas lalong naging malayo ang loob ng mga taong nakapaligid sa kanila. Patagal ng patagal ay lumiliit ang kanilang lugar. Pero hindi naman ang mga ito na bahala. Patuloy lang silang naninirahan ng tahimik sa aming lugar. May karapatan din naman silang mabuhay. Kahit mga aswang sila ay may puso rin sila at pakiramdam. Kaso nga lang ay sila naman ang kusang lumalayo at ayaw magkipaglapit sa normal na mga tao. Kaya wala ring problema kasi desisyon nila iyon. Hanggang sa araw noon ng Noche Buena, himalang pumunta ang mga ito sa aming bahay at bumati. Merry Christmas din po sa inyo. Pasensya na kayo at naligaw kami rito. Sobrang nalungkot kami sa bahay. Litanya ng lalaki. Ang padre di pamilya ng mga ito. Malungkot daw kasi sa kanila. Nasanay sila noon na tuwing araw ng Noche Buena ay masaya dahil buong pamilya sila. Bakit nga pala dito kayo napadpad? Ang layo pa. Tanong minsan ng papa sa lalaki. Noong halos nagkapalagayan na sila ng loob. Ayaw kasi ng mga magulang ni Iba sa akin eh. Kaya pinagdesisyon ko siya. Sabi ko, tamkap ko kahit ano ka. Dahil sobrang mahal kita. Nasa sa iyo kung ipaglaban mo rin ako sa kanila. Kung gusto mong lumayo sa pamilya mo ay sasama ako. Kwento nito. Tila naantig pa si Papa sa kwento ng lalaki. Doon lang namin nalamang Eva pala ang pangalan ng babae. Buti may nakapagturo sa inyo na may binebentang bahay dito. Wika pa ng Papa. Tiyuhin rin niya eh. Sa kabilang baryo. Pinakaiusapan niyang baka may binebenta ditong bahay. Sa totoo lang, dalawa ang pinagpilian namin eh. Dito o doon sa lugar namin. Ang kaso ay sabi ng tiyo niya na mayroon daw dito tapos mura lang. At sakto ring may kilala rin silang may binebentang lupa. Kaya dito kami dinala ng kapalaran. Mahabang kwento nito. Iba talaga nagagawa ng pag-ibig ano? Napangisipang tanong ni Papa. Medyo marami-rami na rin ang naiinom nilang alak. Habang si Aling Eva naman ay tahimik lang sa gilid at halatang mabait naman. Napakamahiyain din. Yung anak niyang alinlangan pang lumalapit sa akin, sa huli ay lumapit din. Pareho naming nilantakan ang lutong suma ni nanay. Binigyan rin ni nanay ng makakain si Aling Eva. Bihon gisado ang nilantakan nito. Ipinaris sa tinapay. Habang si nanay naman ay pansit at ipinaris din sa tinapay. Iyon lang pala ang umpisa ng paglapit ng pamilya nila sa amin. Hanggang sa huli ay inamin na nga ng tuluyan ni Aling Eva sa nanay na aswang nga siya. At kaya ayaw pumayag ng mga magulang niya na maikasal sa mahirap nitong asawa ay dahil may isang mayamang aswang na may-ari ng malalaking asyenda ang napaibig at nanligaw sa kanya noon. Subalit tinakasan niya at lumuwas siya ng Maynila at doon nagtrabaho. At doon nga niya nakilala si Arthur na kasamahan niya sa trabaho sa isang paktoryahan ng tila. Nagsama sila at nalaman ni Arthur ang kanyang katauhan, ngunit tinanggap pa rin ito dahil sa sobrang pagmamahal. Noong una, oo, halos daw kamuhian siya at araw-araw maglalasing. Kaya umuwi siya ng Antique, bit-bit ang kanilang anak. At laging gulat na lang niya nang bigla itong sumunod sa kanya matapos ang 2 linggo. Hindi nito naisip ang peligro na naghihintay sa kanyang buhay roon. Mapapatunayan lang niya na mahal niya si Eva. At dahil mahal ng babae si Arthur, pinrotektahan ito ni Eva mula sa kanyang mga pamilyang sakim sa laman.
Pagpepiestahan na sana ng kanyang angkan ito, subalit hinarang niya ang kanyang sarili. Kung papatayin lang din naman daw ng mga ito ang kanyang mahal, mas mabuti pang dalawa na sila. Huwag na rin siyang buhayin pa. Hindi na nga natuloy ang plano ng mga ito kay Arthur. Nanatili sila hanggang sa nakahanap rin ng malilipatan na malayo sa pamilya ng babae. Iyon pala ang kwento kung bakit sila napunta sa liblib na baryo kung saan kami nanggagaling. Kakaibang kwento ng nakakaantig na pag-iibigan din ang naibahagi nila sa amin. Kahit aswang si Aling Eva ay napakabait nito sa amin. Maging ang kanyang anak na babae na noon ay akala ko'y maldita ay napakabait rin. Mas ito pa nga ang laging umiiyak dahil sa akin. Dahil sobrang bully ko noon. Nag-i-enjoy yata akong tignan na umiiyak siya noon. Kasi ang ganda niya. At kahit anong pagpapaiyak ang gagawin ko sa kanya ay hindi ito pumapangit. Lumipas ang mga panahon ay nagkaroon ito ng kapatid na lalaki. At nang magkolehiyo na kami, ay naghiwalay ang aming landas ng babae. Hanggang nakapagtapos ako at nakapagtrabaho. Ang aking mga magulang ay binilihan ko rin ng bahay at sa lungsod na pinatira at ako na rin ang bumubuhay magpasa hanggang ngayon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Sana ay patuloy pa rin natin ang mabuting gawain at huwag agad-agad humusga. Batay lamang sa nakikita ng inyong mga mata. Muli po, ako po si Maricar at nagsasabing, ingat mga may asawa.